Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, ang mga uripno Allah, imanto na sisita no sangkay ingod tanweng daranaw. Kailay nyo, agyang kay amanan yan nakape para sa diyang karanaw tanong. Ato anak ay pedal iyo at diyang karanaw tanong. So mga bangsa misan sa Luzon, mga bangsa misan sa Visayas, sa gusto mga padaingod sa Mindanao. Kaya mala na sa mga bangsa misan sa abroad. So sa manuto, na diyang kay aranaw tanong, nagyay so muntia ay nibgayra ko tanong Allah subhanahu wa ta'ala, apkasagban sa kakawasaan. Diyang kay aranaw tanong, nasi pakapunang kay electricity, si sa diyang kay Mindanao. Kakawasaan na mala, diyang kay Mindanao. Nagu maliwanag, sindo maliwanag, apupakapon si sa diyang kay aranaw tanong. Pupaka, ayamanan yan, nadikang guna ng kaya Mindanao. Mangurip no Allah, diyang kay, ayamanan yan, naditano si idi, kang guna isa diyang kay ingtano, na pupunalamatan tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa kanabalang unay na bunay matatagwa diyang kaya Mina, ayamanan yan, na kakawasaan, agyang kay kuliling aranaw. Mangurip no Allah, inisugur ko tanong Allah, diyang kuta di tanong di kandiruguda, sa ko mga kaadniyan, so langit yan, so lupa yan, so mga palaon yan. So ayamanan yan, na mga kaadno Allah. Ayamanan yan, na pakyungan yan, na sukap pakalaw para tiya tanong. Sabab sa katangkad sa ginawa tanong, ada apakagugasya arwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yadkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. So mga lay para tiya, nadiran din dirugudun. So ayamanan yan, na kalaw Allah, siko kaguganatiran, na gusto ko unto diran, na gusto kay igayran, na ويتفكرون في خلق السماوات والأرض نقول ديران دي pamikiran. So ayamanan yan nakiapangad na wallahu ta'ala siku mga langit, naguso lupa, naguso matatagusang kanana paglitan ng kanana dua. Kumangin tanong ko Allah, alakaan yan sa mga kabaratang kayayang tinong, nakanggunaan tanong, gusto pagtaw tanong. Sa salam na miskano, salam apun si sadyang kaing daranaw, pakapunugod nami kumabang sa misan sa Luzon, Visayas, Mindanao, natamansan sa abroad, na pumanin nami ko Allah, asya pang kanunyan, si kumadar payo, siya pang kami niyan si Mambu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.